Police Report. Bahay sa bahagi po ng Paras Street, Bunuan, Gazette, Dagupan City, tinupok po ng apoy. Para sa balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Tinupok ng apoy ang bahay na ito sa bahagi ng Paras Street, Bunuan, Gazette, Dagupan City bandang alas 7:30 ng gabi nitong November 19, 2025. Ang nasunugan na si Connie Velasco na tameme na lamang habang nakikitang unti-unting nilalamon ng apoy ang kanyang bahay. Kasi nung makikita lang po sa video yung vlog, yung umuwi ko talaga tapos na tupok agad kasama dito sa kasunod. Kasi ang bilis, walang 5 minutes tupok agad yung bahay. Sabi ko thanks God din po kaya na ganun po yung nangyari. Kasi po, ang nangyari, niligtas pa rin po ako ng Panginoon. Mangiyak-ngiyak pa ang ginang dahil sa bigat na pasanin mula sa sinapit sa mga nagdaang bagyo. Dumagdag pa ngayon ng kawalan ng tirahan matapos matupok ng apoy sa isang iglap. Ayon sa Bureau of Fire Protection Dagupan Chief Inspector June Wanawan, gawa sa light materials ang bahay kaya't mabilis na kumalat ang apoy. Yung bahay kasi talaga is gawa talaga siya sa light materials. No? So talagang napakabilis yung pagkalat ng apoy kagabi kaya actually talagang tupok yung bahay natin. Wala naman pong casualties. Wala naman. Naapula at naideklara naman ang fire out bandang alas 7:50 ng gabi rin na iyon. Sa ngayon, naghahanap ng mapanghuhugutan upang makabangon ang mga biktima at panawagan na sana'y matulungan sa kanilang sitwasyon ngayon. Feeling ko lang sana, makabangon kami, yung bahay, ko po sa bahay ni JB, mali lang, maibalik lang po, yun lang po. Kasi mahirap po sa panahon yun, patutuluyan. Although single parents po ako within 20 years. Sa panahon ngayon, wala po akong trabaho. Siyempre, umaasal po ako sa tulong ng mga anak ko. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.